SteveKalikot. Ayan po, as usual, ayan na naman po yung motor. Motor na naman po yung topic natin. Dito sa motor na to, yan po yung chief mekaniko, taga Baklas. Iyak na ako. Hindi na namin napakita sa inyo kung paano namin hiniwala yung makina kasi basic lang naman yun. So ipapakita ko lang kung paano ko babaklasin isa-isa tong head papuntang ilalim. Bakit nga ba namin hinuhugot to? Kasi makulit tong may-ari. Gusto niya magpalit ng gold bolts. Hindi kaya. So makikita nyo kasi yung motor niya yan, puro gold bolts yan. So ito naiwan. Tigas kasi ng ulo eh. Ayan, top dead mo. Wala, isang ikot pa. Iyaw no, sumisingaw yung compression no. Maluwag na kasi. Ayan, galog na. Iyaw. Ayan, tanggalin mo na tong tensioner. O, diba may apprentice ako? Oo nga eh. Susunod dyan na yung mekaniko natin. Ikaw na yung ano kuya, yung cashier. Sabihin ko, kuya ito po yung gawa. Pinagmanaka ko eh. Ito yung tornilyong na lost thread sa ilalim. Ubus. Ops. Dahan-dahan lang. Hindi pa yun mababaklas kasi kailangan mo pang baklasin to. 12 J, teka lang. Ito. Oo, kunin mo yung hangin natin doon. Yung tinuturuan ko medyo natataranta. Yan po, nahugot na namin yung head sa block. Hindi ko na rin napakita, medyo wala kasi magawak ng camera kasi madumi sa kamay. So dito lang po tumama yung ano, yung stud dito po sa may dowel. Ayan po, diyan po umiikot. So ayan, hinugot na po namin. Ito po kasi yung nangyari sa stud oh. So dyan po siya umiikot. So pag tinanggal namin tong dowel, tatry namin iikot tong stud na ayos yung thread, kung ayos pa talaga yung ilalim. Pero mukhang ayos naman oh. Oh, malaban eh. So hugutin po muna namin yung dowel. So ayun po, natanggal na po yung dowel. Okay naman po yung thread kung makikita nyo rin po sa video. So ang talagang nakita ko lang, since na nakabaklas na to, itong chain guide sa taas. Yan, may walay na po siya. So since na nakabaklas na, papalitan na rin po namin to. So ayun, nahanap po kami ng pyesa kahit lockdown. So ayan po, napalitan na po natin ng bagong stud. Actually hindi ito bago eh. Naghanap ako dun sa bodega ng ipapalit dito sa na lost thread na to. So yun, sinerte
nakakita ako ng pinagpalitan ko. So ayan, ngayon papalitan naman natin tong chain guide sa taas. So ayan, pakita ko sa inyo kung paano ko siya papalitan. Nakakatakot yun ah. Yung dating nagbakalas nito, hindi maganda yung tools. So ayan na po mga kakalikot, ito po yung dahilan kung bakit ko po siya pinapapalitan, kasi naghihiwalay na po. So yun, original pa naman to nakakabit. Ang binili kasi nung may-ari, replacement, kaya sabi ko huwag mong tipirin, bumili ka orig. So meron namang orig, kaya pinapalitan ko sa kanya. So naantay ko na lang siya ngayon. Ano sira dito? Ito na po yung ano, yung bagong chain guide. So ayan po, Yamaha po siya. Ano to? 350. Mahal. Anong putol? Ayan ang sinasabi ko. Yung kay Abra dati, naalala mo yun? Hindi na pinalitan ko. Hindi, mas masahol pa dyan. Oo. Ito tumatakbo pa. Hindi, tumatakbo maingay. Taka-taka-taka-taka, mga ganun. Kalas na. Talaga mapuputol na. Tignan mo si Hero. Kakupal yung ano mo eh. Isang mabilisan lang to. Ano yung ano natin? Gusto mo rin mga
Ayan na po. Tinalpak na po namin yung makina. So hindi po namin natetesting yan. Lilinisan daw po muna niya. So antayin po natin yung susunod na kabanata. Ngayon ko lang nalaman na dito pala to. Ano ba yun? May zero. Ayun. Yan. Ipitan na po namin yung head nut niya. Ano ba? Sulit. So, ayan. Okay na. Testing na lang ng makina. Yun na po, unti-unti na po natutupad ang pangarap ni RJ. Ayan, at kinakabit na po niya isa-isa. Maya-maya po, pag nakabit na lahat yan, saka kami magte-testing. Ayan po, merienda po muna. Napagod po kami dito sa lintik na motor na to. Bili na ito, Raider. Raider. Ayan po. Uy pre, baka mamaya laka ng lock dyan. Hindi mo pa pala natatesting ha. Testing mo muna pre. Nakabit mo na yung baterya? Yes. Oops. Huwag mo muna na-rev ha. Baka may biglang tumunog dyan, tapos ka na. Wow, ayos. Parang wala nangyari ah. Oh, namatay. Baba minor. Okay na pre.